ano yung gospel reading natin nung Sunday? Pinakaalala? Elisa. Sige, Elisa. Naalala mo? Ano po ang ating gospel reading? Si Mami, baka na. Ay. May nakaalala po? Ano po yung gospel reading natin nung Sunday? Parang walang naman. Sige, tao. Sige, si Philip at si Nathanael, no? Pero yung gospel reading kasi natin doon, i-componenta natin siya sa gospel reading po natin ngayon mga kapatid. Na kung saan, sabi kasi doon, may pagkakakilanlan ka na. No? Kumbaga, kasi tinanong ni Nathanael paano mo ko nakita? Paano mo ko nakilala? Alam mo bang, bago pa palang pumunta dito, nakita na kita doon na nakaupo sa ilalim ng puno. Tapos, itong si Nathanael, ikaw nga, teacher, rabbi. Yes. Yung English mo doon is, English translation ng rabbi is teacher. Teacher, you are the Son of God. At that instant, no? Parang, naniwala ka na ako na yun sapagkat nakita lang kita doon, mas marami ka pang makikita. You will see greater things than this. Sabi ng ating Panginoong Jesus, kaya dahil po dyan tayo nanalangin, Panginoong Ama na aming Diyos at tagapagligtas, pangsamahan po kami, Panginoon, sa pagninilay-nilay ng salita ninyo at the same time, Lord, kuskusin niyo po kami, paunahan niyo po kami through the power and by the presence of the Holy Spirit. Lord, I am just a mere servant of yours. Bless my mouth, Panginoon, na kayo ang nagsasalita, na kayo ang mamumutawi, Panginoon, at kayo ang siyang naipabahagi sa bawat isang nandito. Muli, Panginoon, itinatas namin ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. God is good. Ano ko parang pinagkakalusan? God is good. And all the time. Ayan. Sige, ating ipakita na. I-reveal na natin. I-face reveal na natin. Ay, face reveal. Sige po, ate Morrison. Ayan. Okay, ito na po yun. Actually po ba? Ayan. Yung isang PowerPoint natin na naka-open. Yung kanina po. Hindi po, yung kanina natin, may nakabukas akong PowerPoint dyan. May ibang PowerPoint na naka-open. Alam nyo. Sige, wait lang po. Technical problem. May naka-open po ako ng isang PowerPoint dyan. Ay, iba pala yung kanina. Meron pa pala ko, sorry. Ayun. So, ang ating pagninay-nilayan sa oras na ito, mga kapatid, ay pinamagatang tayo ay may pagkakalanlan na sa ating Panginoong Diyos, oras na para tumugon sa kanyang tawag. Kung may mga bullpen kayo or papel na ito, take down doon. Sana po, estudyante, teacher. So, bakit nga ba ganito? Kasi nung sa gospel reading natin, katulad na lang nasabi natin kanina, itong si Nathanael, nagtanong siya sa ating Panginoong Jesus, paano mo ako nakilala o paano mo ako nakita doon? Yun nga, na before ka palang lumapit sa akin o bago ka palang lumapit sa akin, alam ko na nasa ilalim na ng punong yun. At sa puntong yun, hindi na nagdalawang isip si Nathanael kung sino yun. Teacher, ikaw ang anak ng Diyos, hari ng mga Israel. At that time, parang kumbaga sa atin, parang may sinabi ang ating Panginoong Jesus sa kanya na kaya ka ba naniniwala dahil sinabi ko yun? O kumbaga, yun nga, itong si Nathanael, doon lang siya naniwala. Pero, nagtanong siya, naniwala ka ba dahil ganun nga na nakita kita? Mas marami ka pang makikita na higit pa. Kaya sa oras na yun, may pagkakalanlan na. Ayan, kilala na ni Nathanael kung sino kung sa kanya. Kilala na ni Nathanael at ni Philip kung sino yun. Diba sabi nga ni Philip, Nathanael, sumama ka lang. Ayan, nakilala na namin yung sinasabi ni Moses sa kasulatan. Nakilala na namin yung nasa scriptures, nasa banal na salita. Andun na siya. Tapos sabi nga ni Nathanael, may mabuti bang lalabas sa Nazareth? Kasi tingnan mo taga Nazareth na ating Panginoong Jesus dati. May mabuti bang lalabas sa Nazareth? Anong sabi sa kanya?
sumunod ka at makita mo. Come and see. Yun yung sabi doon. No, ngayon, kaya ito yun. No? Bakit ba may pagkakakilanlan na tayo? Bakit ba meron? And at the same time, bakit yung pagkakakilanlan natin mga kapatid ay oras na pala ng pagtugon o pagsagot natin sa tawag ng ating Panginoon Diyos? Bakit nga ba? Ayan, sige. Pakinex na po dito, Marcy. Ayan. So, yung first meeting natin kanina, ayan, si Jonah, no? So, ito ay naging topic din kagabi sa Bible study at yung hapon ng mga thunders, yung mga matatandaan, topic nila yan, at the same time ng mga kabataan din. Pero, ito kasi yung Jonah, yung Book of Jonah, meron kasi isang Bible scholar na nagsabi, hindi siya pang Sunday school ng mga bata. Ang pangalan niya po ay si Pastor Tim Mackey, isa siya kasi sa sinusubaybayan kong Bible scholar, ayan, sinusubaybayan ko siyang Bible scholar na kung saan, sinabi na doon, hindi appropriate o kumbaga hindi tugma na gamitin na Sunday school material yung story o yung chapter ni Jonah. Kasi kaya daw pala ginagamit kasi ngayon may isla, di ba? Kasi yung story na naman ito, kinain siya ng light. Parang nilamon siya ng isda for 3 days and 3 nights, di ba? Nilamon siya. Ginagamit daw sa Sunday school material yun. Kung papansin daw natin yung libro ni Jonah ay napakabigat. Ayan, yung bagay malaman. Ayan, malaman. Bakit nga ba? Bakit nga ba ganun ang pagkakasabi niya? Kasi ano pa kasi ibig parating ng libro na ito sa atin? No? Pwede kong pakinex kapatid. So, ayan. Ito kasi yun. Ay, pwede pakinex sa atin. Ayan, balikan muna natin. Sorry po. Balikan muna natin yung naging buhay. No? Yung naging buhay at yung pagtugon ni Jonas sa tawag ng ating Panginoon. Ano po ba kasi nangyari kay Jonah? Meron po ba kahit isa lang? Ano po meron kay Jonah? Ano po meron kay Jonah? Ayan po, meron po. Ayan, ano ba kasi nangyari kay Jonah? Kasi si Jonah po mga kapatid ng oras na yan, sinabihan na siya, di ba? Na kung saan pumunta sa lugar na to. Yung pagpunta niya sa lugar na yun, parang hindi niya gusto talaga. No? Hindi niya gusto, kaya ang ginawa niya, tinalikuran niya. No? At sa pagtalikod niya yun, ang daming mga nangyari to the point na dumating nga yung bagay na nilulong na siya ng isla yun for 3 days and for 3 nights, doon na siya. Okay, Lord. Sige, sasagot na ako. Ayan. Ano ba meron kasi kay Jonah? Ano ba yung kinalabasan ng journey o yung paglalakbay ni Jonah dati? Ano ba kasi yung nangyari sa buhay niya? Pwede kong pakibalik kita, Marcy. Ayan. Ito kasi po yun. Si Jonas ang ginamit na instrumento ng Panginoong Diyos upang tumalikod ang mga taga-Ninive sa kanilang mga masasamang gawa at paniwala sa Kanya. So in short, ano po si Jonah? Ano po si Jonah, mga kapatid? Po? Ano po si Jonah? Isa po siyang propeta. Ang sinabyo ng buhay niya, propeta po siya. Ginamit siya ng ating Panginoon. So, in that part, may pagkakakilanlan, may identity na si Jonah. Gagawin siya bilang propeta. Pero ang ginawa ni Jonah, kasi sa sobrang sama ng loob niya sa mga taga-Ninive, tinakbuhan niya yung tungkulin niya. No? So yun yung parang short summary ng buhay ni Jonah to the point na nung sa lahat ng mga nangyari sa buhay niya, tumugon na rin siya. At sa pagtugon niya yun, ito na yung resulta ng kanyang ministry na pinaunahan siya ng ating Panginoon. Ito na pala yun. Ginamit siya sa mga taga-Ninive upang magbalik loob itong mga to. Tumalikod sila sa masasamang gawa nila at maniwala sa ating Panginoong Diyos noong oras na yung panahon na iyon. So yun yung buhay na mga kapatid. So pakinex ko ulit. Ayan. So, kung papansin natin, ayan, pagtawag at pagtugon ng mga kapatid. So papansin naman natin ngayon, parehas sila ng ating gospel reading. Yung ebanghelyo ng ating ebanghelyo ng ating Panginoon. Parehas sila. Pero, may pagkakaibahan nga lang. Kumbaga, may twist. Ayan, kumbaga may plot twist siya. So, pwede yung pang-explore natin naman siya. Ayan. Ang mga versikulo
14 at 15 ay tumutukoy sa kung anong nakatakdang gagawin ng ating Panginoong Jesus bilang nagkatawang tao. Yung verses 14 to 15, ano sabi niya doon? Ang kaharian ng Diyos ay nasa, sa English kasi, for the kingdom of God is at hand. Nasa harapan nila, kumbaga nandito na ang kaharian ng Diyos. Magsisi kayo at tumalikod sa inyong mga kasalanan. Sa isang confirmation class ko namin ng way back sa Ordineta, yung pagkaka-explain sa amin, which is, mag-wonder ka nga naman, ba't yun ang introduction? Parang yun yung introduction ng ating Panginoong Jesus na tayo. Ang kaharian ng Diyos ay nasa kalagitnaan ng inyo. Nasa sa inyo na. Sino tinutukoy nila nating Panginoon? Siya po mismo. Siya po yun. Kumbaga, yung ating Panginoong Diyos na nagtatawag, siya na po yun. Nagtatawag tao, siya na po yun. Siya na po ang kaharian. Kaya magsisi kayo at bumalik. Kaya mag-repent, no? Repent and turn away from your sins. Siya na po pala tinutukoy lang. Kasi yun po ang nakatakdang gagawin ng ating Panginoong Diyos, ng ating Panginoong Jesus, no? So, pag-i-next muna, ayan. So, ito na lang po yun. Pag-next po ulit Tita Marcy. Ayan. So, ano naman meron doon po sa verses 16 to 20, no? Ang mga versikulong iyon ay sinasaad ang pagkakatawag at pagkakabuo ng mga alagad at saksi ng ating Panginoong Jesus. Yung saksi po kasi ginamit ko po kasi si Google Translate. So, yung disciple, naging saksi naman na. Sige lang, ito naman naman. So, alagad, no? Ngayon, sa part na yan, ipinapakita na yung pagbuo. Yung pagbuo ng mga disipulo at tayo. Ano ba kasi yung gagawin? Ano po yung gagawin ng mga disipulo nung panahon na yun? Pwede ko maka-next with the verse. Ayan, sabi ko kasi sa versikulo 7, sinabi ni Jesus sa kanila, sumunod kayo sa akin at kayo ay gagawin ko mangingisda ng mga tao. At that part, mga kapatid, ano naman ang pagkakakilanlan ng mga disipulo? Ano yung gagawin kasi nila? Ayan. They will become fishers of men. In short, sila po ay magiging disipulo. Sila ay magiging saksi. Magiging saksi ng ating Panginoon. Magiging kasama ng ating Panginoong Diyos sa pagsisimula ng yung nakatakdang gagawin ng ating Panginoong Jesus na bilang nagkatawang tao. Kasama yan. Kasama ang mga disipulo sa oras na yun. Pwede pong pag-next po ulit. Ayan. Ngayon, may dalawang uri kasi kung papansin natin kay Jonah, iba yung response. Kasi ano yung nangyari kay Jonah? Tumalikod kasi siya. No? Kumbaga tinalikuran niya yung pagtawag sa kanya. Pero ito, pansinin natin ngayon yung pagtugon. No? Yung pagtugon ng mga disipulo. Una, sino yung unang tinawag? Si Simon na naging Pedro at si Andres. Ano ba kasi yung response nila? Pagkasabi niya nito'y agad iniwan ng magkakapatid ang kanilang mga lambat at sumunod sa kanila. So, kung i-Englishin natin, immediately, nung sinabi ng ating Panginoong Jesus, come and follow me and I will make you fishers of men. Wala nang pero. O sige, tara na. Wala nang pero. Wala nang kene, wala nang pabebe. Hindi na naging pabebe itong dalawang to. Sumunod na sila kagad. No, yun yung response. Ngayon, hihimay-himay ka rin kung bakit gano'n. No? At pwede pong pakinext si Tamar sa ulit. Ayan. Ngayon, doon naman sa kabila, yan, verses 19 and 20, sino naman yung magkapatid doon? Si Santiago at Juan. No? At ito kasi nangyari sa verses 19 to 20, pwede pakinext si Tamar. Ayan. Nagpatuloy siya sa paglalakad at sa di kalayuan ay nakita naman niya ang magkakapatid na Santiago at Juan ng mga anak ni Zebedeo. Sila ay nasa kanilang bangka at nag-aayos ng mga lambat. Tinawag din sila agad ni Jesus at sila ay sumunod din sa kanya. Iniwan nila sa bangka ang kanilang ama na kasama ang kanilang mga upang manggagawa. Pero parang dito, sa part naman nito, yung kaninang iniwan nila yung trabaho nila, kung bagay yung
pinagkakabuhayan nila, iniwan na nila. Dito naman sa pangalawang part, itong dalawa, iniwan din, hindi lang nila iniwan yung parang pinagkakabuhayan nila. Hindi lang nila iniwan yung ano na iniwan nila. Hindi naman sila nagpaalam sa magulang nila, yung parang, pa, alis na kami. Wala akong gano'n, parang hindi natin. Walang gano'n eh. Kumbaga parang walang man lang babay, paalis na kami kasi pinatawag na kami. Walang gano'n. Iniwan na nila kagad. Then sumunod sila. No? Ngayon, paki-next ko. Ngayon, ano yung pagkakatugma-tugma ng mga to sa ating pangalawang pagbasa? Yung pangalawang pagbasa ko natin kasi ayan. 1 Corinthians, chapter 7, verses 21 to 39. Ano ba kasi yung connect nung dalawa sa mensahe dito? Pwede kong paki-next ito. Ayan. Ang mga versikulo na banggit ay ang mga paalala ng Apostol Pablo, no, sa mga taga-Corinto patungkol sa nalalapit na oras ng pagtatapos ng panahon at ang mga bagay sa daigdig na ito ay hindi na magtatagal. So in short, itong second reading natin mga kapatid ay somehow, somewhere, tumutukoy din sa atin sa oras na ito. Kumbaga, nalalapit na nga ang oras, kaya tumugod ka na. No? Ngayon, pwede kong pag-next salita. Ayan. Ito kasi ang kalagayan, no? Kalagayan pang nakamundo na magiging alalahanin sa buhay ng mga tao sa oras na ito. Yun kasi yung ibig yung iparating ni Apostol Pablo. Kasi share ko lang din ko, kung meron po kayong devotional material natin na ngayon na-discipline ko, ayan. Natakal po kasi yung verse na yan. Sabi kasi doon, parang tayong mga tao kasi sa oras na to, mas priority natin ang makamundong bagay na sa sunod. Ang sakit naman nung parang, which is, okay, Lord, alam naman namin kaya masakit, which is totoo. Parang mas priority pa natin yung kakainin natin, mas priority pa natin yung parang yung ibang gawain kaysa sa ating Panginoon. Nagiging priority na natin yun, hindi natin priority si Lord, parang gano'n. Na may tendency na parang natulad din na nangyari kay Jonah. Ano ba naging priority ni Jonah? Pagtalikod. Kasi galing na siya sa mga taga-Nineveh. Hindi lang pinalamuhin yung kagustuhan ng Diyos na gamitin siya. Kinakbuhan niya pa. Kinalikuran niya pa ang ating Panginoon. Yung ating second reading ko, yung pangalawang pagbasa ay tumutukoy sa atin sa oras ko. Kumbaga yung mga kagalapan na yun. No? Ngayon, kapinas ko ba ba? Ayan. Ano ba kasi ngayon na nahimay-himay na natin yung teksto, yung mga nabanggit kanina, ano ba ang ibig iparating ito? Ano ba ang ibig iparating ito sa kasulukuyang pamumuhay natin bilang mananampalataya at bilang naniniwala sa ating Panginoon Jesus? Ano ba kasi ang ibig iparating? Pakinext na kapatid. Ayan. Ang mga buhay natin ay may pagkakakuntulan sa kung ano na ipakita ni Jonas sa kanyang pagtugon sa tawag ng Panginoong Diyos at kung paano siya kumilos sa buhay ni Jonas na maging sa ating mga buhay. Ano nga ba kasi yung nangyari? Di ba nga tinalikuran na ni Jonah? Mga kapatid, tayo, yung mga nakinig tayo sa punto na to, whether ang man natin sa sarili natin ngayon, nagiging ganyan tayo para tayong Jonah. Na kung hindi natin tinalikuran, hindi lang sa parang hindi tayo tumutugon na agad o kumbaga, Lord, pwedeng ako muna. Ako muna, Lord. Kasi kailangan ko kasi Lord, masaya dito eh. Ako muna, Lord. Gano'n. Pero, ganyan, parang kay Jonah. Tapos, ano pa ba? Minsan, dumarating din tayo sa punto na sumasama ang loob din natin sa Lord. Bakit? Kasi minsan yung pinag-pray na natin, hindi natin nakakanda. Lord naman, nag-pray naman ako, Lord. Nagtutuwa ko ng mga bata, Lord. Tumutulong ako sa gawain church, Lord. Sumasama kayo pastor kapag nag-mission, Lord. Tumutulong naman ako. Bakit? Yung pinalangin na, Lord, bakit hindi mo sinagot? Meron tayong ganong instances sa buhay na sumasama ka loob natin. No? O parang sa loob din ng gawain simbahan, nagiging masama pa yung loob natin kasi nga, hindi tayo magkakaparehas kung paano natin sundin. No? Kung paano tayo sumunod sa tawag ng ating Panginoon. Yan. Pero, ang kinaganda pala dyan is that gumagalaw ang Panginoong Diyos sa buhay ni Jonah. Na kahit tayo minsan, na parang Jonah, gumagalaw pa rin siya. Kahit natalikuran mo, minsan, ayaw ka parang sa pagtalikod mo yun, si Lord, nililigawan ka pa rin para bumalik. Or minsan kahit na, Lord, second priority mo na, priority ko muna yung sarili ko. Kumbaga,
yung mga gustuhan ko, Lord, bago pa muna. Pero, hindi, si Lord, gumagawa pa rin ng paraan na i-priority mo naman ako. Ako naman. Ako naman ang priority mo, hindi yung kung ano mga gagawin mo. Ayan, no? Ano pa ba? Ito yung naging response kasi, no, na minsan, naging gano'n na sa buhay natin, nakakain Jonah. Pero, sa ating gospel reading ko kasi, hindi pa kinex ka. Ayan. Ngayon, doon kasi sa napansin natin sa pagtugon ng mga disipulo, no? Ito kasi yung parang sana, or ito dapat yung pagtugon natin, no? Naway sa ating pagtugon sa tawag ng ating Panginoong Yesus na ating Diyos na tagapagligtas, maging halimbawa sa atin ang pagtugon ng mga alagad at saksi ng unang nakaranas at kabahagi sa ministeryong isinakatuparan ng katawang taong Diyos na buhay magpakailanman. Ano ba kasi yung response? Paano kung ba tumugon yung mga disipulo? Kung bagay, come and follow me. May pero pa ba kayo narinig? O kung baga, sa part na yun, nabasa ba natin na humindi ang mga disipulo? Wala. Dumiretso na sila agad. Kung bagay, Simon, Pedro, Andres, Juan, lahat yung kung bagay yung 12 disciples kung sana yung tinawag. 12 disciples, come and follow me. Humindi ba sila? Hindi. Okay Lord, tara na. Wala naman ng pero. Parang hindi na nila inalala eh. Hindi na nila inalala yung trabaho nila. Ibig sabihin ba, hindi nila inalala yung trabaho nila. Hindi rin nila inalala yung pagkain nila. Hindi rin nila inalala yung mga magulang nila. Kasi nga, yung tumatawag sa kanila sa oras na yun, ay yun na pala ang Mesaya nila. Yun na pala ang tagapagligtas nila na yun ang parehas na Diyos na tumatawag po sa atin sa oras na to. Yan na po yun. No? Na sana maging halimbawa. No? Maging halimbawa sa atin. Bakit nga ba? Pwede makinex ka pa rin. Ang pagtugon sa tawag ng Panginoong Diyos ay ang pagsuko sa pansariling kagustuhan at kasiguraduhan sa buhay. Enjoy mga kapatid. Kung papansinin natin yung prayer ng ating Panginoong Jesus datay sa ilalim ng puno, yung before na siya kunin, ano bang prayer niya? Ang hirap po kaya mo na, Lord, parang ang bigat. Parang kung yung binabasa natin yung text yun nasa, hindi ko na nakamali, Matthew 26. Yung pagpuno ng pawis ng ating Panginoong Jesus ay parang patak ng dugo. Yung parang yung grabe na yung fear niya. Pero ano ba yung sinabi niya doon? Take away this cup from me. But not my will, but your will. Yung will ng yung kalooban mo ang maghari sa aking Ama, hindi yung akin. Na, sana po, ito yun. Hubarin na natin yung sarili natin. Tanggalin na natin yung personal na kagustuhan natin sa buhay. Yung kasiguraduhan ng buhay, hayaan na po natin yung kalooban ng Diyos ang mahin. Hindi tayo. Kasi aminin man po natin yung hindi. Meron naman, siguro, or may instances sa buhay natin na yung bawat desisyon natin sa buhay, gumagalaw ang ating Panginoon doon. Gumagalaw siya doon. But the thing is, kapag sinabi natin kasi, Lord, your will be done, kaya na natin si Lord. Si Lord na. Hindi na yung parang may pero pa. Kung bagay sa mga kabataan, Lord, sige, kahit hindi na siya bumalik, okay lang. Pero kapag, Lord, ito siya na. Pero inipilit pa rin natin yung gusto natin. Kasi siya lang kasi ang gusto ko eh. Meron. Pero pag sinabi natin kagustuhan ni Lord, si Lord na po. At alam natin na complicated yun. Bakit? Sa pagtugon natin sa kanyang tawag, mas marami tayong tanong kaysa sa mga sagot na makikita natin sa buhay natin. Bakit? Bilang personal ko pong experience, yung sharing kagabi sa Bible study, ikaw ba, Jay, may sama ka pa ng loob sa ating Panginoon? Actually po meron. Pero gano'n. Bakit meron? Kasi po, yung mother ko naman, tinanggap niya Ma, gawin natin itong magic na ito, ipag-pray kita. Kapag may naramdaman kang kakaiba sa akin. Ayan. So, after ng prayer, gumawa yung pakiramdam ko. At that instance, I thank the Lord kasi yung nararamdaman niya sa akin na wala. Ayan. Tapos, nung time na, before ko bumalik dito sa lugar natin, sa Pangasinan, hiningi ko na po kasi approval ng nanay ko. Na, magpapasok na ako. Hindi ko na kailangan ng pag-delay. Ayoko nang patagalin. Okay lang na
ang sagot ng naman ng nanay ko, nakaka-disappoint ka. You're still a disappointment for me kasi magpapasko ka. Kalimutan mo muna may nanay ka. Sige, papayagan kita. Kaya parang, Lord, tinanggap ka na yun eh. Umaga, bakit ganun pa rin yung response? Parang, pwede ba Lord, pang bukal naman sa kalooban kung makaharap sa trono mo na maglilingkod? Pero, bakit ganun Lord? Ang sakit. Wala namang gagawin mali. Wala namang gagawin mali. Hindi naman ako magbulakbo. Hindi naman ako makapaniwala. Lalapit lang naman ako sa totoong magulang ko. Lalapit lang naman ako sa totoong Diyos ko. Lalapit lang naman ako. Tutugon lang naman ako sa pagtawag ko sa inyo, Lord. Pero bakit ganun kasakit? Parang disappointment pa rin. Parang gano'n. So, yun, parang gano'n eh. Mas marami pa tayong tanong. Kaysa sa sagot na nakikita natin. Gano'n eh. Gano'n yung feeling. Pero, pag-next ka pa rin. Ayan. Bakit nga ba kasi? Kaya po kasi yung susunod, no? Walang katiyakan sa mga susunod na mangyayari. Pero, ang Diyos ay higit na nakakaalam kaysa sa ating nalalaman. Kaysa yung atin. Diyos lang po kaya alam si Lord, let His will be done upon our lives. Kasi mas higit siya. Sabi nga po ni Isaiah chapter 55 verses 8 to 9, my thoughts, yung kaisipan ko, ay mas higit pa sa kaisipan mo. No? In short, siya lang. Huwag na tayo. No? Huwag na tayo kasi minsan masakit kapag tayo. Tapos, ano ba yan? Ang Diyos ay mahigit na nakakaalam kayo sa ating nalalaman bagamat mapagkakatiwalaan upang gabayan tayo at pangalagaan tayo sa dadaan ng tinatahak natin. Ipagkatiwala natin kayo. Alam natin na ganito, ang tawag ng ating Panginoong Jesus ay madalas, sa English kasi, costly and difficult. Ang dami mong isa-sacrifice. At sa pag-sacrifice mo na yun, ang hirap. Ang hirap na naman tumugod. Kasi ang dami, kapag sinabi, okay Lord, ayaw ka na, bubalik ko yung sarili ko. I will pick up my cross and follow you. Unti-unti na pala tatanggalin ng Panginoon yung mga nakasanayan mo, yung mga tao nakasanayan mo yung mga sitwasyon sa buhay mo nakasanayan mo na, unti-unti tatanggalin na yun kasi bibigyan ka niya ng panibagong pagkakakilanlan. Yung panibagong identity mo bilang tumugon sa tawag ng ating Panginoong Yesus. Ano ba yung pagkakakilanlan natin? Mga kapatid, tayo yung anak ng ating Diyos. At sa part na yun, iniimbitahan tayo at patuloy tayong nilalapitan ng ating Panginoon na maging katulad niya in His likeness. Alam natin na complicated gawin yun sa mundo ito kasi panay pahirap na naranasan natin. Or kumbaga, yung part na yun ay nagiging complicated pa yung buhay natin. Akala natin na pagsunod natin sa ating Panginoon, halakay ang buhay. Hindi. Suffering pa pala. I think mababasa niyo po yun sa unang Pedro, Kapitulo 3. Ang pagiging Kristiyano ay hindi po puro sayang, puro hirap. Na, sa kaligtaan ng bilang na yun, our Lord is in that part, mapapagkatiwalaan siya. Pangangalagaan ka niya at sasamahan ka niya sa daan na tinatahak ko. Patungo sa Kanya at para lang sa Kanya. Pag-next mo ka rin. Ayan. Ngayon, meron na tayong identity. No? May pagkakakilanlan na tayo sa ating Panginoong Yesus. At that part, ang oras ng ating pagtugon sa Kanyang tawag ay nagsimula na pala. Nagsimula na nung ating tinanggap sa ating puso, isip at buhay ang Kanyang kaisa-isang anak na ating Panginoon at tagapagligtas, ang Kristo na si Jesus. Nung tinanggap na natin sa buhay natin, ang ating Panginoon, doon na po pala nagsisimula yung dapat na pagtugon na natin. Pero alam pa rin ang ating Panginoong Diyos na minsan gagawa at gagawa tayo ng sarili natin pamamaraan ng pagsunod sa Kanya. Kumbaga okay Lord, sumusunod naman ako Lord, pero pwede sumegway konti. Kumbaga ako muna mag-Lord, tapos babalik na lang ako. Hindi, nung sumegway tayo, ang tagal. Tapos kapag nagkataon yung expectation natin sa ginawa natin yun, nasaktan tayo. Sige na Lord, ikaw na. Tapos, ay wait lang Lord, sabay ako ulit. Gilid mo na ako ulit Lord, tapos ikaw muna ulit. Parang gano'n. No? Pero at that part, pala mga kapatid, meron na po pala tayong identity. Nung tinanggap natin ang ating Panginoong Yesus na
wala tayong identity. Tayo ay anak ng ating Panginoong Diyos. Na kung saan tayo po dapat tumugol na sa pagtawag niya. Ayan. Paano nga ba? Ayan, paano po ba? Pwede po bang pakilex na balik? Ayan. Mababasa po natin dito sa 1 Corinthians, ayan, 1 Corinthians 12, verses 4 to 7, iba't iba ang mga spiritual na kaloob, ngunit iisa lamang ang espiritu ng nagkakaloob ng mga ito. Iba't iba ang paraan ng paglilingkod, ngunit iisa lamang ang Panginoon na pinaglilingkuran. Iba't iba ang mga gawain, ngunit iisa lamang ang Diyos na kumikilos sa mga taong gumagawa ng mga iyon. Para sa ikakabuti ng lahat, ang bawat isa'y binigyan ng patunay na nagpapakitang nasa Kanya ang Espiritu. Mga kapatid, hindi tayo pare-parehas ng ginagawa o hindi tayo pare-parehas kung paano tayo tutugon, pero iisang Diyos ang gumagalaw sa atin. At yung regalo meron tayo, hindi tayo pare-parehas. For example, si Pastor galing sa students. Kasi ito, hindi. Pwede mo na makakalo. But the thing is, hindi naman kayo parehas na gagawin. Pero, yung ginagawa ninyo, sinong priority ninyo? Ang ating Panginoon ng Diyos, ang ating Panginoon ng Jesus, yun yung priority mo. Hindi nga kayo pare-parehas kung baga, lahat na tayo, sige, lahat tayo mag-pastor. Ako ito sa oras na lahat tayo dito. Ganun ba talaga? Pero hindi. Ito, magkakaiba tayo ng gagawin. Magkakaiba tayo ng gagawin. Pero ano yung priority? Ano po ba yung dapat inuuna natin sa buhay natin? Pakinis nga po kapatid. Ano ba yung inuuna natin sa buhay natin? Ito po yun. Ngunit higit sa lahat, ay bigyan ng halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa Kanyang kalooban at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito. Kung itong buong chapter po kasi ng Matthew 6, ito po kasi yung before Matthew 6 is the 8 Beatitudes, yan, yung the Sermon on the Mount. Itong verse na ito, ipinapaalala sa atin na nung tumugon tayo, ayan, nung tumugon tayo sa tawag ng ating Diyos, at hindi naman tayo pare-parehas ng ginagawa, pero iisang Diyos ang gumagalaw sa atin. Ang priority natin ay ang kakayaan niya. Priority natin si Lord dapat. At sa pag-priority natin sa ating Panginoon, na sinusunod natin yung kalooban niya, yung will niya, hinahayaan natin yung will ng ating Diyos ang manig sa buhay natin, not our own, ibibigay naman pala lahat ng Panginoon yung kailangan mo. Kailangan ko ang hindi gusto. Kailangan. Nung ako po yung sinabi niya, kailangan mo ba? Ang mga Lord, kailangan mo ba? Ano bang mga kailangan ko, Lord? Ikaw naman nakakala. Sige, Lord, yung mga kailangan ko na lang ibigay mo. Kaya parang nung, ayan, susobra na tayo sa sideways. Ayan, no, ayan, kalooban ng ating Panginoon. Yan yung priority natin. Nung pagtugon natin, magkakaiba tayo ng ginagawa, pero ang priority ay ang kaharian niya, yung kalooban niya. Ngayon, pakinex naman. Kaya nga, huwag niyong alalahanin ang bukas. Sapagkat ang bukas pag-aalala sa sarili niya, sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Kasi kung papansin natin doon sa second reading natin, sa 1 Corinthians 7, verses 29 to 31, ipinapakita kasi nga doon ni Apostol Pablo na mas nalalag kasi nga yung kagustuhan natin kaysa sa kagustuhan ng ating Panginoong Diyos. Na kung saan, hindi naman talagang masamang mag-alala. For example, kakain ka, siyempre hindi ka nakakaluto. Magtatrabaho ka kasi yun yung source ng pagkain mo, yun yung source ng pambayad ng kuryente, bayad ng bills, bayad ng kung ano-ano. Nagiging alalahanin nga naman sa buhay. Pero ang ating Panginoong Diyos, nung tumugon ka, hayaan mo na siya yung magbigay ng kailangan mo. At sa pagbigay ng kailangan mo, huwag mo nang alalahanin. Na yung ibig kasing alalahanin parang mas nagiging priority natin ngayon, nakakalimutan natin yung pangako ng ating Diyos na lahat naman ng kailangan mo anak, ibibigay mo. Pero hindi, nag-aalala. Normal na nag-aalala tayo. Normal mo, tao tayo. Normal yan. Na yung pag-aalala ito, minsan nagiging priority na natin. Na minsan, nakakalimutan natin yung pangako ng ating Panginoon. Pero itong versikulo ito, pinapaalalahanan po tayo na huwag po tayo mag-alala sa buhay natin. Bakit? Ibigin na po natin kasi yung buhay natin sa ating Panginoon. Yung kalooban niya
sumasakop ng buhay natin. Hindi nagiging pasalig. No? Hindi nagiging pasalig. Bakit nga ba? Pakilex po ka ba? Bakit nga ba? Ito po kasi. Huwag ninyo silang tutularan. Alam na ng inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. So, kung tumugon tayo, priority natin ang ating Panginoon, at sa pag-priority natin sa ating Panginoon, huwag na tayong mag-alala. At sa hindi natin pag-aalala, kasi alam na pala ng Panginoon yung kailangan mo before ka pa lumapit. Pero hindi ibig sabihin hindi ka nalalapit. Hindi, gano'n pa rin. Kumbaga yung sabi nga naman ng theologian na yun. Okay, alam ng Panginoon yung kailangan mo. Di sabihin mo sa Kanya. Bakit? Kasi sabi ko kasi sa Matthew 7:12, or hindi ko nagkakamali is Matthew 7:7, sabi nga doon, ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be open for you. Parang ito rin yun. Alam na ng ating Panginoon. Kung alam na ng ating Panginoon, di sabihin natin sa ating kailangan natin. Hindi, minsan kasi nangyayari, gusto natin. Kaya hindi nangyayari yung kasabihin, hindi nangyayari yung Lord, your will be done, not mine. Hindi. May gusto pa kasi ako. Ito mo rin gusto ko. Alam na kasi ng ating Panginoon yung kailangan natin. At bakit? Sa kalagitnaan na kaya, alam na ng ating Panginoon na makikisip tayo. Alam pa rin ng ating Panginoon na nakapagod din tayo. Kaya mga kapatid, pakinext kapatid, ito po yun. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na naghihirapan at lubhang nabibigalan sa inyong pasanin, at kayo bibigyan ko ng makapahingaan. Pasanin ninyo ang aking pangako at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Magkakatagpo kayo sa akin ng kapahingaan, sapagkat madaling dalhin ang aking pangako at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Tumugon tayo? Okay. Sa pagtugon natin, priority natin ang ating Panginoon. Sa dahil priority natin ang ating Panginoon, huwag na tayong mag-alala. Dito pa lang sa part na to, nag-aalala pa rin talaga tayo, whether we acknowledge it. Kahit sabihin man natin sa oras, Kuya, hindi naman kami nag-aalala sa buhay natin, binigyan na natin sa Lord eh. Parang, yun na. Parang meron. Ako nga po, kung personal man, nag-aalala pa rin ako, pero hindi. Ito pala yun. Kasi yung pag-aalala ko yun, ibibigyan na pala lang ng kailangan ko. Tutugon ako. At alam naman natin na napapagod din tayo. Pero ang ibig sabihin ng ating Panginoon na kung napagod ka man, huwag mo naman akong talikuran. Kung napagod ka man, huwag kang magtampo. Kung napagod ka man, huwag kang susuko. Ilapit mo sa akin. At paglapit mo sa akin, anak, ano matatanggap mo? Papahinga mo. At yung pinapasan mo yun, kahit na minsan stress ka na, tatawanan mo na lang. Pero parang 5 minutes later, sakit na naman yung nakaka-stress na naman yun. Ilapit mo. At sa paglapit mo yun, may kapahinga ka. Sa paglapit mo yun, kagaanan ng loob yung ibibigay niya sa'yo. So mga kapatid, may pagkakakilanlan na po tayo. Tayo yung tumugon na. Huwag na natin ipero-pero. Grabe naman ang pagsaya sa sarili ko. Jay, huwag na lang pero. Kaya, hindi, tumugon na tayo. At sa pagtugon natin yun, priority natin siya. Priority natin ang ating Panginoong Jesus. At sa priority natin yun, siya na ang mabibigay ng kailangan natin. Na alam na nag-aalala tayo sa ating buhay, pero ang Diyos natin, faithful, loving, compassionate, loyal love, just. Lahat naman kailangan mo ibibigay mo. Huwag ka lang mag-alala. At sa kalagitnaan ng pag-alala mo yun, kung nakapagod na naman, hindi lumapit ka sa Kanya. Bibigyan ka ng kapahinga. Lumapit tayo sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid, at dahil po dyan ang pag-relax mo. Ayan. Sa Kanya ang kapangyarihan at karangalan magpakailanman. Amen. Kasi sa pagkakailangan mo, ang mga kilos ng pagpasasalamat ay siyang pagpapakita ng isang pagpapala o benepisyo ay natanggap.
Tulungan kami iwan ang aming mga lambat iwanan ang mga bagay na tila mahalaga bago natin marinig ang tawa upang maaari namin malakbayin ang iyong tinatawag sa amin. Sa pangalan ng Kristo, na nauna sa amin at sa tabi namin, nagdarasal kami. Amen. Mga kapatid, kawitin po natin ang pagsama ng Espiritu sa lugar na to, sa pagmimilay, sa mga narinig, at sa panalangin, Panginoon. Lord, napaka-complicated na naman talagang tumugon sa kahawag ninyo. But, Jesus, you have given us an identity that we so accepting it, Lord, humbly,
mabuhay kami na naaayon sa iyong kagustuhan, na kahit minsan o madalas man, Panginoon, hindi na namin nagugustuhan ang nangyayari. But Lord, you are reminding us to trust you, that we submit our lives to you, O God, that you are caring for us, Lord, sa mga alalahanin sa buhay namin. You are caring for us, Lord, even though na minsan mas marami pa kaming tanong kaysa na tumugod na lang kami, na kaysa sumunod na lang kami, ang dami pa namin pero, ang dami pa namin kaya sa buhay, ang dami pa namin gustong mangyari sa buhay. But Lord, you are reminding us that you are with us, that you are for us in this journey, in this faith journey, Lord. Sa buhay pananampalataya nito, nakasama namin kayo, Panginoon, na pinapangunahan mo kami, na pinapalalahanan mo kami, anak, I am your faithful Father. I am your loving Father. I am your caring Father. I am your compassionate Father. Trust me, my son, my daughter, my child. Trust me with all your heart. Lord Jesus, we are responding to your call. Magkakaiba kami ng ginagawa sa oras na ito, Panginoon. But you are with us. That you are for us. Jesus, our Lord. You are for us. Nasa kalagitnaan ng aming paglilingkod, hindi man kami pare-parehas, pero para sa inyo at dahil lamang yun sa inyo, Panginoon Jesus. Lord, accept our lives. Accept our hearts, our broken hearts, our anxious mind, our crushed lives, Lord. Accept it. Make it full for you and you alone, our God, our Savior. Lord, muli, ipinapanalangin po namin ang mga kapatiran po namin na hindi man po namin nakasama sa oras na ito, sa pananambahan ito, na kung may ginawa man sila o may karamdaman man sila, Panginoon, we claim that your healing power in your name, Jesus, they are healed, they are comforted, and they are with you on that healing process, Lord. We claim it, oh Jesus. Lord, we are also praying for our leaders sa bansang Pilipinas. Lord, ang complicated na ng mga nababasa namin, naririnig namin, but Lord, we know that in this country, the Philippines, you are God of this place. You are with us in this place, that you are for us, Lord. We pray for our political leaders, sa Presidente namin, sa Vice President, sa Legislative Department, sa Judiciary Department. We are praying for them. We are also praying for our health workers. We are praying for our barangay officials. We are praying, Lord, sa mga taong bayani, mga bagong bayani sa oras na ito, mga OFW. We are also praying for them, Lord. Reign upon their lives. Take care of them, O God. Take care of them. And remind them, Lord, that you are their God, their lively God. Buhay na Diyos, na hayaan nilang nawa manaig sa kanilang decision making, sa kanilang buhay, sa kanilang puso at isip, na nakikita nawa sa kanilang gawa ang pagkakasabi nilang, I love you, Lord. I praise you, Lord. I worship you, Lord. Lord, we are also praying for our spiritual leaders sa oras na to. Sa aming mga bishops, sa aming mga district superintendents, sa annual conference ng Northwest Philippines Annual Conference. And we are also praying sa mga church workers, sa mga pastors, sa mga deacons, sa mga lay leaders, and sa mga magkakandidate to the ministry. Lord, remind them of the verse, Ephesians 4, verse 12. Remind them, Lord, that we are just servants, Lord, that equipping our fellow brethren, our fellow brothers and sisters in serving you. Kami po ay servant lamang, Panginoon. Kami lahat na nananampalataya, Panginoon, we are servants of yours. Teach us to do your will, O Jesus. Lord, graciously
our God and we are your sons and daughters, so Jesus. Please just forgive us, Lord. Tulungan niyo rin po kami, Panginoon, na may kababaang loob. Tulungan niyo kami, Panginoon, na tanggapin din sa sarili namin na may pagkukulang kami. Tulungan niyo kami, Panginoon, na tanggapin sa sarili namin na magsisi kami. Yung tunay na magsisisi, Panginoon. Lord, please forgive us. Tulungan niyo rin po kami na magpatawad ng buo sa aming mga kapwa. Panginoon, lahat ng ito ay itinataas namin sa pangalan mo, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Sa pangalan mo, Jesus, kami ay nanalangin. Amen. Mga kapatid, tanggapin po ninyo ang bendisyon ng aming Panginoon na katulad po ng sinasabi sa pangalawang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 14, na ang pagmamahal ng ating Panginoong Ama, ang grasya ng ating Panginoong Jesus, at ang pakikisama ng banal na Espiritu Santo ay sumating nawa, na kung saan sa paglabas natin sa lugar na ito, sa paglabas natin, hindi tayo yung tumugol lamang bago sila nakikita sa ating Diyos. Ito'y nagbibigay liwanag sa ating Panginoon na bilang siya ang liwanag ng ating buhay. Muli, lahat ito tinatas natin sa pangalan